ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦꯀꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯉꯥ ꯃꯔꯨꯝꯅꯦ ꯑꯂꯨꯅꯦ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕꯅꯦ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯥꯛꯅꯦ ꯊꯣꯡꯖꯕꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯅ ꯀꯣꯕꯤ ꯂꯩꯒ ꯉꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯖꯕ ꯁꯤꯗ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨꯅꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨꯅꯦ ꯄꯥꯐꯣꯔꯅꯦ ꯑꯗꯩ ꯀꯣꯠꯅꯕ ꯀꯣꯕꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯖꯤꯟꯖꯔꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯍꯦ 그때 다 알면서 좀 하다가 제 이렇게 또 낙산되는 거 구워는 거. 빨리. nga.
Đâu mà người ta sẽ Mama time happy baby. Ada po ng laksan mo dito. Yung dali ang tunang talaong to pag dito namin nila. Pagkasali ko ganyan. Kada dati. Ay sakit ang tuloy. Kasi video sa inyo nga rin kang tatapos ko ng sandra. Kaya intang kong video ay yung hada. Kasi po ng laptop ko ina mo na ba. Taba mo sa siyang sin na ako ang phone dito wag ko ganito. Hindi na. Kasi matang bang na isa din na ito sila dito na. Para dito na. Then sige matang sa dalo sin daraga matang video dito sa ko meow. Bye bye.